Hello guys, this is Mera TV Channel once again. Ako ay bumabati sa inyo ng magandang araw sa inyong lahat guys. I just want to share some words of wisdom. Or let's say words of God. Ayan. This time guys, I hope lahat ng mga sasabihin, lahat ng mga isi-share ko is magrema sa ating puso, sa ating isipan, at sana buksan natin ang ating mga puso, ang ating mga pandinig sa i-share ko na ito. So ito, enjoy po. Ayan. Ang title nito ay, Spend Time to the Word, to live all life according to His Word, to know more of God. Ayan. Psalms 119:25-32, babasahin ko ito guys sa Tagalog. Ako'y gapit lupasay na sa bunto ng alikabok, sangayon sa pangako mo, palakasin akong lubos. Ang aking mga gawang kamali ay pinatawad mo, ang tuntunin mo at aral sa lingkod mo'y ituro. Tulungang maunawaan iyong mga kautusan, iyong kahangahangang gawa, lubos kong pag-aaralan. Damdam ko ba sa sarili, naghahari pawang lungkot, sangayon sa pangako mo, palalakasin akong lubos. Sa landas na di matuwid, huwag mo akong hahayaan, pagkat ikaw ang mabuti, ituro ang iyong aral. Ang pasya ko sa sarili, ako'y maging masunurin. Sa batas mo, ang pansin ko ay doon ko ibabaling. Itong mga tuntunin mo, O Yahweh, ay sinunod ko. Huwag nawang hahayaang mapahiya ang lingkod mo. Ang lahat mong mga utos ay malugid kong susundin, dahilan sa pangunawang ibibigay mo sa akin. Okay. That passage sings of depression in the spirit of devotion, determination, and dependence. So, depression, ayun. Ang konteksto o kalagayan ng sumulat ng awit na ito ay hindi para sa comfort, convenience, ease, and prosperity. Matindi ang hirap na pinagdadaanan niya. My soul clings to the dust. Sa verse 25. So, literally, ang kaluluwa niya ay nakakapit na sa alikabok sa lupa. This reminds us of Genesis 1:2. Kung paanong ang tao ay nilikha mula sa likabok at babalik din sa lupa. At yung cling ay similar sa Genesis 2:24, tungkol sa relasyon ng mag-asawa na magkakapit at di maghihiwalay. Matindi ang desperasyon niya, parang mamamatay na at wala ng pag-asa pang mabuhay. Uy, parang mamamatay na. So, his was not merely a physical condition. Posibleng may sakit siya na baka kamatay na niya, but the pain was more than just physical. Sub-sub na siya sa lupa. My soul melts away for sorrow. I collapse from grief. Ako'y nanlulumo dahil sa kalungkutan. My soul. There was inner pain, more painful than what we feel in our body. Para siyang natutunaw na kandila. Dahil kaya sa kasalanan o sa pagiging more aware niya sa kanyang sinful condition, kahit na mas naging committed siya to live a righteous and blameless life. Tulad ni Paul, anong saklap ng aking kalagayan? Sino kaya ang magliligtas sa akin sa kalagayang ito na nagpapahamak sa akin? Sa Romans 7:24. Or most probably because of suffering from the bad things around him. Tulad ng mga kaaway niya na patuloy na tumutuligsa sa kanya. Merong mga taong nasa katungkulan na nag-uusap-usap at nagsasabwatan laban sa kanya. Merong nanghihiya, merong pangungutya sa kanya. So, kaya patuloy niya ang prayer dito, huwag niyong papayagang ako'y mapahiya.
Obviously, anuman ang bigat ng sitwasyon niya, di ito nakahadlang para mag-waver ang devotion niya sa Panginoon. Sa kabila ng kalagayan niya, patuloy siya sa panalangin at pagbubulay-bulay ng kanyang salita. Meron siyang dahilan para magmukmuk, pero he finds greater reasons to celebrate the wonders and the treasures and the delight he finds in the Word. Nandun yung mga struggles niya, nandun yung mga temptations na gumugulo sa kanya. Nandun yung pain sa heart niya, but instead of finding an excuse na manlamig at maging unfaithful, his sufferings all the more motivated him. Ano ang nararamdaman mo sa kalagayan mo ngayon? Siguro baon ka sa utang at parang wala ng pag-asang makahon. O sira ang relasyon niyong mag-asawa at parang wala ng pag-asang maayos pa. Ulublob ka sa kasalanan at parang wala ng pag-asang magbago. O you are suffering depression na di mo malaman kung anong dahilan ng matindi mong kalungkutan, na para bang wala ka ng liwanag na makita at puro kadiliman. The more sufferings we have, sapat na excuse ba yon for us to spend less time in the Word and prayer para mabawasan ang commitment natin sa Panginoon? No. Hanggat nadaragdagan pa nga ang mga sufferings natin, nadaragdagan din ang reasons na meron tayo. The more we need God, the more we need to pray, the more we need to listen to His Word. Number two, dependence. So number one is depressions. Ito yung number two, dependence. The more we need to depend on God's help, prayer is an acknowledgement of our need for help. Ganito naman ang response ng psalmist. My soul clings to the dust. Give me life. In verse 25, mamamatay na ako. Kailangan ko ang buhay na galing sa'yo. Nalulunod ako. Kailangan ko ang pagsagip mo. My soul melts away for sorrow. Strengthens me. In verse 28, mahina ako. Kailangan ko ang kalakasan galing sa'yo. Nalulungkot ako, kailangan ko ang kaliwan at kagalakang galing sa'yo. Prayer is also an acknowledgement of God's power and willingness to provide the help we need. Kaya nga simula sinasabi natin, our Father in heaven, He is our heavenly and gracious Father. Makapangyarihan siya at willing siya na iparanas yun sa atin. Kapag nananalangin tayo, we confess our faith in God as our Creator and Giver of life. Na meron tayong Diyos na dependable, maaasahan. We can depend on God's help. When I told of my ways, you answered me. In verse 26. Anuman ang kalagayan natin, meron tayong kumpiyansa na merong Diyos na nakikinig sa atin. He is our Father and He delights to listen to our desperate prayers. At may kapanatagan tayo sa paglapit natin sa Diyos dahil naniniwala tayong ibibigay niya sa atin ang anumang hilingin natin na ayon sa Kanyang kalooban. At kung alam nating nakikinig sa atin ang Diyos, alam nating tinatanggap na natin ang hinihiling natin sa Kanya. Something is wrong in your life right now? Ano yun? Pray because only God can make it right. Something is missing in your life right now. Ano yun? Pray because
Only God can feel it. Something is hurtful in your life right now. Ano yun? Pray, because only God can heal and give life to your languishing heart. Devotion. We pray kasi kumpiyansa tayo na sumasagot si Lord sa prayers natin. Kasi yon ang promise naman niya sa salita niya. So in one sense, pwedeng ang ibig sabihin ng according to your word sa verse 25, give me life according to your word. At verse 28, strengthen me according to your word. Ay tulad ng salin sa Tagalog na nag-i-express ng confidence na ang prayer na ito ay sang-ayon sa mga pangako ng Diyos. In a sense, yes, Lord, sagutin mo ang prayer ko kasi pangako mo yan. But in another sense, and I believe that this is more likely na meaning ng passage na to, nag-i-indicate ito na ang answer ni Lord o ang means na gagamitin niya to answer those prayers ay by His word. Tulad ng salin ng NLT, revive me by your word. Encourage me by your word. Through your word. Bigyan mo ako ng buhay sa pamamagitan ng salita mo. Buhay na nanggagaling sa mga salita mo. Palakasin mo ako sa pamamagitan ng salita mo. Yung lakas na nanggagaling sa mga salita mo. This is crucial to understand as we expect God's answers to our prayers. Kung nagiging miserable ka o depressed ka o hopeless ka dahil sa pagiging single mo o sa problema mo sa marriage o sa financial problems mo o dahil sa negatibong salita ng ibang tao sa'yo, kung may sakit ka, tapos nag-pray ka, Lord, give me life. Lord, strengthen me. Ano ang sagot ni Lord? Boyfriend agad? Fix marriage agad? More money? O change of heart ng mga taong nakasakit sa'yo? O complete healing from sickness? Not necessarily. Although pwedeng gawin ni Lord yan, and in some cases, ginagawa naman niya. Pero madalas din naman ganyan ang immediate answer ni Lord. Salita ng Diyos ang sagot. Yung satisfaction na hinahanap mo, yung intimacy na hinahanap mo, yung security na hinahanap mo, yung acceptance and affirmation na hinahanap mo, yung strength na hinahanap mo, lahat yan ay nasa salita ng Diyos. You find your life, you gain more power and strength through the Word of God. Alam ng psalmist yan, ang sagot ng Diyos sa prayers niya, nasa Kanya na. Ang sagot ni Lord sa prayers mo, nasa iyo na. You have the Word of God. And this Word is enough for the children of God. So, listen to God. Be devoted to His Word. Ang sagot na hinahanap mo sa mga prayers mo, hindi babagsak miraculously from heaven. Kasi nasa iyong mga kamay na. Bubuklatin mo na lang, babasahin, pagbubulayan, nanamnamin. Bumaba na si Jesus mula sa langit at nagpapakilala sa iyo through the Word. Yes, we wait for specific answers sa mga prayers natin. Pero dapat nating alalahanin na lahat ng kailangan natin ngayon, God has already supplied through His Word. The written Word, the Bible, and the incarnate Word, Jesus, as He revealed Himself through the Old and New Testament. I will meditate on your wondrous works. Meron pa bang mas wonderful na ginawa ng Diyos in saving us through the life?
death and resurrection of Jesus, para tayong mga bata na nagtatantrums pag naghahanap ng gusto nating pagkain. Nagugutom ako, sasabihin ni Mami, ayan o, ang daming pwedeng kainin sa table. Sasagot ang bata, ayoko niyan. Meron na tayong pagpipiestahan na salita ng Diyos, pero naghahanap pa tayo ng iba. The problem is not in the word, but in us. Yung taste buds natin nasanay sa mga pagkaing alok ng mundong ito. Yung mata natin na captivated by the false and fading beauties of this world. Yung tenga natin na inclined to listen to the noises around us. Dahil dito, our devotion to the word must be a prayer devotion. Open my eyes. We are dependent on God para maintindihan ang salita ng Diyos. That we may behold the wonders of Jesus in the gospel. Ganito pa rin ang paulit-ulit niyang prayer sa section na to about the word. Teach me. Make me understand. Graciously, teach me. Biyaya na ang hainan tayo sa hapagkainan ng maraming pagkain. Pero kailangan din natin ang biyaya ng Diyos para ma-enjoy at mabusog sa kakainin natin. Napakabuti ng Diyos. Gagawin niya ang lahat ng dapat gawin for us to enjoy and be satisfied with His Word. Ikaw din ba? Gagawin mo ba ang lahat ng dapat gawin mo to find your joy and satisfaction in the Word? Determination. Determination ang tawag dyan. Yung determination ay yung quality na isang tao na magpatuloy sa kabila ng maraming hindrances. Kahit gipit financially, kung determinado ang isang estudyanteng makatapos, gagawin niya lahat ng magagawa niya para makapag-aral kahit maging working student. Grabe ang determination ng psalmist sa Psalm 119 na anuman ang kalagayan niya, salita ng Diyos ang bukang bibig niya. Bawat verse dito tungkol sa salita ng Diyos ang binabanggit niya. Your word, your statutes, your precepts, your word, your law, your rules, your testimonies, your commandments. Kung ano ang bukang bibig mo, yon ang nasa puso mo. Yon ang mahalaga sa iyo. Yun ang di mo hahayaang mawala sa iyo kahit anong mangyari. Kahit gaano kahirap ang buhay, kahit gaano kabigat ang mga sufferings mo, yun ang determination mo. And it involves making a personal decision. When I told of my ways. Ano yun? Ano ang plano niya? Ano ang hangarin niya? Ano ang desisyon niya? Merong dalawang choices every day ang haharapin natin. It involves two ways to live our lives at paulit-ulit yang way na section na to. Merong dalawang daanan na dapat nating pagdesisyonan araw-araw kung saan tayo dadaan. Una, God's way. The way of your precepts. The way of faithfulness. The way of your commandments. Number two, or our own sinful way, the way of this world, false ways. Ang isa maling daan, ang isa tamang daan. Ang isa kasinungalingan, ang isa katotohanan. Ang isa patungo sa kamatayan, ang isa patungo sa buhay. Ano ang pipiliin mo? Put false ways far from me, in verse 29. May it be the prayers of our hearts. At hindi lang yan prayer. Yes, we depend on God, but we also make a firm determination in our heart na pipiliin natin ang daan ng Panginoon para sa atin araw-araw. I have chosen the way of faithfulness.
Hinili ko ang tamang daan. I set your rules before me, in verse 30. When you make the choice, merong commitment. Nakaset ang heart mo, buo ang loob mo. I cling to your testimonies, in verse 31. Cling, same words sa verse 25, pati sa Genesis 2:24, tungkol sa pagkapit ng mag-asawa sa isa't isa. Kung gaanong nakadikit na sa lupa ang kalagayan niya, ganun din naman nakadikit sa salita ng Diyos ang puso niya. Determinado siyang hinding-hindi hihiwalay sa salita ng Panginoon, no matter what. No one and nothing can divorce him from the word. I will run in the way of your commandments, in verse 32. Walang hesitation, dito ba ako dadaan? Yan ba sabi ng Waze Navigation Application? Baka traffic dyan. Tama kaya na dito tayo dumaan? Baka maligaw tayo. Walang doubt kung tama ba ang desisyon niya o hindi. He is all out in his commitment to God's Word. Again, this is a personal decision. I have chosen. I said, I cling, I will run. Hindi pastor mo, hindi church mo, hindi magulang mo ang magdidesisyon para sa'yo. I hope and pray you will make the right decision every day. Hinding-hindi mo pagsisisihan ang dumaan sa landas na inilatag ng salita ng Diyos para sa'yo. But we need to remind ourselves, gaano man tayo ka-devoted o ka-determined, huwag tayong mag-focus sa sarili nating devotion and determination. Kung matindi ang devotion mo, kung dyan ka nakafocus, you may become prideful. Kung mapansin mo naman kung gaano kaliit ang commitment mo and how weak your determination is, madi-discourage ka naman. Don't focus on you, focus on God. The psalmist was not trying to draw attention to himself and his devotion to the Word. Ang nais niya ay baling ang atensyon natin sa salita ng Diyos, your Word, at sa gawa ng Diyos, your wondrous works. And lastly, yung commitment natin sa Panginoon, nakadepende pa rin sa commitment niya para sa atin. Dependent tayo sa Kanya para i-unlearn o palakihin ang capacity natin na maunawaan ang salita niya. Yung puso natin na mas maging devoted sa Kanya. Yung willpower natin na mas maging determinado at buo ang loob na sumunod sa Kanya. Tulad ng sabi ni Paul, work out your salvation with fear and trembling, our commitment. For, because it is the ground, it is God who works in you, both to will and to work for His good pleasure. In Philippians 2:12-13. Ayun guys, maraming salamat sa lahat ng nakinig at nanatili na nakatutok sa para pakinggan ang aking ibinahaging mensahe sa araw na ito. Maraming salamat po na sa ating Lord sa ibinigay niyang opportunity sa atin upang makapag-share ng kanyang word. So, I hope guys na kung ano man yung napakinggan nyo sa video na ito, ito ay magrema sa inyong puso't isipan. Ayun, at ating pagbubulay-bulayan kahit minsan man lang sa isang araw or isang ano nang parte ng buhay natin na makarinig tayo ng salita ng Diyos. Ito ay nagbibigay ng kalakasan sa atin. Kasi ako guys, I start my day with prayer talaga. Hindi nawawala sa akin yung pagdadasal bago mag-umpisa ang araw or magpasalamat dahil muli
binigyan tayo ng biyaya ng ating Panginoon. So praise the Lord. Ayon, purihin ang Diyos sa pag-share ng kanyang mensahe sa araw na ito. So sana ang lahat ay napagpala ng mensahe na ito. So ayon, once again, thank you to all of you guys. Muli abangan natin ang mga susunod pang mensahe na aking ibabahagi sa inyo guys. So maraming salamat talaga. God bless you all the more. And my prayer is sana lahat tayo wag nating kalimutang magpasalamat sa Diyos sa lahat ng ating natanggap, good or bad. We need to thank always to our good Lord. So ayon, once again, thank you very much. Hindi man ako ganun kagaling mag-share, but at least sana na i-deliver ko ng maayos yung mensahe sa araw na ito. So ayon, once again, thank you and God bless.